So, kamusta mga boss? Andito na naman po ang inyong lingkod, Boss Marvin, nagbabalik para sa isa na naman nating video tutorial. For today's video natin mga boss, so makikita nyo sa screen, no? Lalaruin natin tong Power Rangers Legacy Wars. Kung gusto nyong i-download or malaro din tong game na to, is yung link ng game na to is ilalagay ko dyan sa description ng video, no? So pagkabukas nyo is ito yung magiging interface nya. Ang alam ko kasi meron pa tong additional files na kailangan ma-download, no, bago ma-run talaga or ma-play yung game. So hintay lang natin tong checking version info. Hintay lang natin ng konti. So yun na nga mga boss, no, eto na tawag dito, nagda-download na yung additional files nya na 440 MB. So hintayin natin ito matapos. Download ko muna siya. Excuse. So medyo matagal ata to. Mabagal ang aking connection. Skip natin to mga boss, no? Skip pause ko to, tapos i-play ko pagka malapit na siyang matapos. So ayun, malapit na siya matapos mga boss. Ayun, tapos na. Natin ng konti. So pagtapos nyo nang ma-download yung additional files nya, ito magiging interface nya, no? Ito, hintayin natin. The game is starting. Hintayin lang natin ng konti. Click nyo lang yung continue. Don't mash on action cards. Bah, ganda ng graphics. Tap to continue. May tutorial siya mga boss. Paano laban. Ganda ng graphics niya, oh. Hotik, oh. Ano? Tutorial pa, alright. Okay. Bom. Gusto mo yan natin. May backup. Alright. Angas ng graphics. Click natin next. So dito, ano to? Tap to unlock. Unlock natin yan. Okay.
Uy, naka-counter. Panis. Ay, parang si ano, boy pickup. Ay. Oy. Uy, shit. Ooh. Victory. So mga boss, yun lang ang gagawin nyo, no? Paano nyo malaro itong Power Rangers, no? Download nyo yung link, yung nasa description ng video, no? Tapos pagka na-download nyo yan, pag in-open nyo itong game, meron pa kayong additional files na kailangan i-download para malaro itong ano, itong game. Lagyan natin pangalan. Boss Marvin. So sana nagustuhan nyo tong video gameplay natin mga boss, no? So hanggang sa muli. Alright. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.